Good afternoon guys. So welcome sa panibagong vlog. Ngayong araw ay May 14, 2023. So ngayong araw guys ay manonood tayo ng R1AA parade. Yung nga lang tapos na ata, nasa ano na sila sa may venue ng event. Kasi guys medyo nahuli tayo dahil sa Mother's Day ngayon guys, linggo kasi. So kumain kami sa labas ng aking mother at ng family namin. So kaya hindi tayo hindi natin alam, alas 3 pala yun umpisa. Naku, sarado, halos sarado kasi halos sarado, meron pa pala doon. Sarado sir. Ayun, open na nila. Sarado pala guys. Kasi halos lahat ng ibang street dito sa San Carlos, sa bayan namin guys is sarado dahil sa parade ng R1AA 2023. Sarado daw, ikot tayo. So ikot tayo guys dahil sarado. So ang mangyayari guys is iikot tayo kasi sarado doon na part. Kasi yun natin yung last na yung mga nahuli na naglalakad na nagpaparid, sila yung last na. Okay. Yung dulo ng paris meron pa, kaya sinara yung halos lahat ng street dito nakasara. Ating humarap ng ibang daan guys para mai-vlog natin tong R1AA grand opening guys. Yun nga lang, hindi na tayo nakanood ng guys parade. Sarado na eh. So yun, sarado rin dun. Grabe. Dami kasing nandito guys Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan syempre, Pangasinan 1, Pangasinan 2. Halos ang dami talagang participant dito sa R1AA pala guys. Sobrang dami kasi ng participant sa R1AA guys. Halos libo-libo yung athletic dito na dumalo guys. Tapos guys, sumabay pa yung Mother's Day ngayon. So ang daming kanina guys, dito kami kanina sa may bayan. Halos wala nang mapagparkan ng motor, sakyan, ganun. Dahil nga sa Mother's Day din. Happy Mother's Day nga pala sa lahat ng mga nanay natin. Grabe traffic. Makapag-vlog pa tayo ng maayos nito. Balikan ko lang kay mamaya guys. Medyo traffic dito eh. Hindi lang medyo, traffic talaga. Yun guys, halos lahat sarado na. Halos lahat sarado. Try natin kung makakabol pa tayo dun sa may parade nila. Pero feeling ko hindi na tayo makakabot guys eh. Pero try pa rin natin yung best natin. Tingnan naman guys, ang daming sasakyan halos lahat punuan. So yung ibang guys, athletic is tutuloy sa mga schools dito sa San Carlos. Tulad nito sa Central, andito ang Pangasinan 2. Grabe, bumper to bumper din dito So ito yung sitwasyon ngayon guys. Traffic. So andito na tayo sa may part ng Mamarlaw. Kasi doon sa bayan guys, doon sa mismong
plaza ay sarado talaga, hindi ka papadaanin ng mga boso dahil yun nga hindi pa tapos yung parade. Masarap sana manood kaso late na tayo guys eh. Traffic. Kasya. Ay kasya guys. Makalagpas lang tayo dito. Okay na. Yun. Nakalpas tayo. Yun nga lang, traffic dito. Kahit saan ka pumunta guys, traffic. Traffic pa rin. Tuloy niya. Grabe traffic. Tika. Wala. Facebook, Facebook. Sa Facebook para pa-follow na lang. Bagong vlogger. Salamat. Sige. So yun guys, bigo tayo. Dahil napaka-traffic, hindi natuloy natin i-vlog yung R1AA opening. So yun, ang daming humingi ng sticker. Yun, binuhos ko lang sa pagbibigyan ng sticker guys. So yun, ito yung sitwasyon ngayon sa San Carlos City. Today is May 14. Yun, grabe, hindi na gumagalaw yung mga tricycle, mga sasakyan, mga motor, naka-counterflow. So yun guys, imbis na makapag-vlog na tayo, makapag-vlog tayo dun sa opening ng R1AA 2023, hindi na tayo nakapag-vlog. Kasi yun nga, dala ng eto, masyadong traffic. Halos lahat nag-counterflow na kanina. Yung two-way kanina guys, halos bumper to bumper na. Siguro baka maabutan na ng gabi ito na maaayos. So yun, hanggang dito na lang siguro ng aking vlog guys. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Sayang at hindi tayo nakapag vlog dun sa opening ng R1AA 2023. Maraming lang yan guys. See you next vlog.